produce. Huh? Oh. Wow, look at that. No, you have apple. Ay, mama, cherries. Ayan, I want cherries. Mga fresh yun, no? So, food truck ko dito sa may ano. Gusto ko strawberry. Si mama. Strawberry na lang daddy niyo para sa Strawberry? Yes. Ikaw magpili, tadi ako ng tauan. Pero cherry siguro. Sarap. Annabelle, anong gusto mo? Daddy ka na magpili. Gusto ko strawberry talaga. Busog mo, sige na. What's the difference between apricot and nectarine? Actually, the apricot May ano lang. it's more sweeter than this one. This one is more sweet. Actually, it's like a little a rock when you try to taste this one. Oh, it doesn't matter, but the sweetness. Oh, this is the best. Oh, this is the Yeah. best. Oh, Actually, it was similar with the peaches. Yeah. Peaches, mama, kaya may hair. The last time I ate peaches. Sige na, ma, baka na. Maybe it's different types of variety. Like Yeah, you have yeah. different types of variety. Mama, sige na, get one. Which one do you want? This one. Is it okay? Did I Yeah. the right? Everything is fresh. Ha? Yan, nandito ko sa may Lawson's Heights Mall kasi may car show ngayon, so kami makikiisyosyo. Annabelle. This is the car show, baby. Look at the vintage car. Oh. Ha? Ayo? So, binangga ni Lolo? Ayun na pala. Mayaman pa lang talaga sa ano. Ford. Oh, this one too. Ano? Lolo ko. Great. Lolo ko. Great. Oh, yun, pulaw. Yun yung pulaw. Oh. Maroon. Ganda. Oh. Bell. Nice. Wow. Mga Beetle. Ayun, truck. Mahal na sinta. Yung Corvette, oh. Ay, daddy siguro nag-arali na. Siguro. Ito truck, ito. Ito, Corvette, oh. Oh. Wow. Ganda. Wow. That's a monster truck. Challenger SRT. Hindi pa, oh, pa. No. Purple car? Ito. Challenger? Ganda ng Dodge Challenger, oh. Bel, gusto mo picture? So kanina bago pumunta dito, pumunta kami dun sa may 8th Street. Dun sa may mga bebenta ng prutas na truck. Nakabili si mama ng strawberry, tapos ano yon, nectarine ata. Ayos, Corvette. Wala na siguro, umalis na yung ibang mga sasakyan kasi 11 AM to 3 PM lang daw to. Oh, so ano pa? Sa auto ni John Wick. Oh. Oh. Auto, yung sasakyan ni John Wick. Oh, yan baga ma. Ito maganda. Oh. Yeah, beautiful car na, baby. Sasakyan niya ano? John Wick. Ganda. Ito yung mga libangan dito tuwing summer na spring ganon. Mga car show. Kunti pa nga to eh. Okay, go on. Wow! Say hi! Be gentle, Isabel, okay? Be gentle. Kasi liquor?
Yeah, we'll try and lick you. Oh, that's okay. He likes kisses. Oh, come here, Isabel. He likes kisses. He likes Yeah. Yeah. Wow. He likes you too. Wow. Hello. Hello. Hi. Thank you. Okay, go. Thank you. Say thank you. You're welcome. Uy, grabe ang pa. Grabe na. Klaseng makina na to. Grabe to ah. Ano? Alaga? Ano? Alaga? Yan. Iyo po. Manipis. Baby, picture ka mo ni Lolo here. Oh, picture na ka mo, picture. Parang umalis na kasi yung iba, no? Kasi ano na, ay, Oh. Anong oras na? Mag-alas 3 na eh. patapos na yan po, pauwi ng talagang luma, oh. Ay, Ayan o mga ano, talagang lupa. O bagay ba naman? Ha? Salamin. Babagsak. May masabi ko. Ayan. Punta naman kami dito sa loob ng Lawson Sites Mall. Kasi nandun yung car show. Ayan, so, ano na rin? Pasyal-pasyal. Abangan namin yung malaki talagang meet up ng mga car show dito sa Saskatoon. Tapos may mga motor doon yun na doon na excited si Papa yung malalaking motor kasi siya ay mahilig sa motor. Ini pong mall na ni Mano, parang ano lang ni Center Mall. Maliit lang din. Pang motor. Kaso walang motor pa, walang motor dito sa Canada. Kaya pupunta kami sa Harley minsan titingin. Titingin lang. Ah, ni pala, motor shop pa lang talaga ni pa. Boutique and leather. Wah, pas. Ay no, nasaan yung isa? Tahimik na mall to, ano, kahit Sabado, ano. Oh, wala masyadong tao. Sa dulo po kani may kawatan ka mga aki kaya? Pakita natin. Hindi ko lang po aram kung ano. Nakaigdi na ka mo. Pero first time ba? First time. Para first time. Kani masakay na sila Kano na doon gusto sa na? ano. Sa'yo? Masakay sila doon sa Brum iyo. Si Lolo tapos si Isabel iyo. So ito palang Blue Notes dito bagong bukas. ngayon, ara? Oh, hindi bagong bukas kasi last time 'di ba renovation to. Maganda yung mga panglalaki doon. Ha? Extra small ba yan? Kaya nga ni Mayong small. Oh. Hindi ka na masukulo. Bagong bukas. Dali okay na masukulo ako. Sige na. Papamasok. Hindi pa pala sila ng bukas. Sakto si Papa ng buy one get two free na mga short. Mga bagong bukas na pa. Okay, yung papa sila ang Lolo drive. Bell. Bagong bukas yan. Hinahanap ni Isabel yung mga animals na pwedeng sakyan. Broom broom daw. Ay, nagmamadali. Nakita na. Nagmamadali. Ay, nakita na oh. anak, the green one. Oh, sakay kayo ni Lolo. The dog. Oh, puppy. Okay. Just 10 minutes. 10 minutes lang. Yeah, 10 minutes. 10 or 15 minutes. 10 minutes. 10 minutes. Ha? 10 minutes. Hi! You know, yan na pang bagong rides ni Papa. From Harley. Grabing down. Grabing downgrade. From Harley Davidson biglang. From Harley, naging yun na. yung The Legend, naging Legend.
Harley Davidson. Yan. Yung Harley boy, naging ano na lang ha. Doggy boy na dyan. Oh. Pinakadulo pa. Pinakadulo. Harley Davidson. Wiluway, tawamatungbakan. Oh my God. Oh, ayun na si Lolo. Wala na. Yung Harley boy, naging ano na lang. Oh. Laglag na. Nag-enjoy si Isabel. Kami ay uuwi na kasi si Mama ay manonood ng Moira. Magmo-Moira. Kasama si Tata Helen. Mag-i-emote. Sinasama kami kaso ano. Yan, so Hindi naman makimoira si Mama. ayun, hindi tayo makimoira. Muy palaboy tayo. Babulgang ano ma. The next day. So bago ang lahat ano, happy Father's Day sa lahat all around the world. Happy Father's Sa mga Day. tatay natin, yung mga tatay na yan. Magiging tatay pa Magiging lang. tatay pa lang. Happy Father's Day po sa inyong lahat. Ginagampanan ng pagiging tatay. Yan, lahat. Lahat. So yan at kami ay pupunta ng Berry Barn para yun nga mag-celebrate ng Father's Day. Yan. First time din ni na Mama and Papa doon. Oo, mainit na. Yeah, minute na. Kanina umulan na naman eh, no? Simula Kagabi ata. madaling araw hanggang mga around 1 or 2 maulan. Tapos ngayon biglang binihiyaan tayo ng init. Yay, kasi medyo maputik dun. Oo. Kapag maulan, Berry Barn, pag no? maputik, naka white shoes pa naman kami. Pero anyway, nagpa-reserve na kami sa Berry Barn kasi every time may mga pag may mga special occasions, may mga buffet sila. Tapos, ang ginawa namin is, nagpa-reserve na kami for dinner. So, yeah. I think, hindi ko alam kung anong yung, may mga lista sila ng menu, pero doon na lang. ang dami. Oo. Tapos, basta ang prices nila, $36 each person. Na. Yeah. Tapos, pag mga kids, syempre, depende sa edad. Pero, anyway, it's our first time too, so might as well try it na andito si na Papa. So yun, at punta muna kami ng Berry Barn at doon tayo ulit magkita-kita. Yay! Mainit! Yan, mainit. Happy Father's Day po sa lahat ulit. Bibi, sabi Happy Father's Day! Happy Popo. Bye-bye. Bye-bye! No, I didn't forget about you. Oh, sorry. Pang tatlong plato na to. Grabe. Sige. Say hi po. Sabi Happy Father's Day. Ay, may mga bulaklak na sa labas. No? Yan. So ito ay maputik. Kanina maulan, ngayon mainit. Doon sa parking, grabe. No? Dali na siya si Puno baka. Sweaty. Yay. Thank you po. Thank you. Wow. Dali mo ako gravy, please. Okay na po ito. Hindi ko lang mauubos. Sayang. Lapit mo. Yan. Ano pa? Sarap pa? That's it. No. Oh, that's it? Come on. Wow. Excited, Ben? I like this. Kuya, tingnan mo ni Kuya. Dating pwesto na naman, no? Palaging pwesto to natin. Daming tao. Si Papa bumalik nung ata, nung bumalik nung ano binilikan ni Papa, parang may binilikan si Papa. Yung beef. Yan. Ano, masarap ang nila? Ito kasi buffet. Yan. Bako yan, potato yan. Sarap. How you like the potato better? Everything is good actually. Oo, yung mga pinsan. Kami pag kumakain kami palagi kami na dito sa pwestong to. Ayos kuya. Ayos. Bagong gupit pa naman si Kuya. Very good, very good. Ano mo sabi ni Kuya? Ano mo sabi ni Isabel? I'm sitting here. You can... Yung nga ni, pansin. Yung nga ni. Kuya. Si Jikjik kasi naiyak-iyak. Sabi Kuya sabi ni Isabel. Kaya hindi namin pinapansin masyado. Kain na.
Subukan mo to. Kasi kami. May nakabidyo kami na nag-iinom ay nag-edit ko na lang. Nag-aayos ka. Pangalawang set na. Ay, nabunya kang beats. Nabunya kang beats. Ano pa? Balik pa. Inom na ko. Lahat masarap. Lahat masarap po. Alam ko sa akin lahat masarap pero ito talaga lahat masarap. Dahil si Kuya oh. Isabel oh. Trapo daw. Trapo daw. Ay, baka gusto mo sa strawberry? Ito pa. Ikatlong balik ko, ano na, dessert na. Dessert na ako. Ako kasi kumuha na ako ng 3 plato. Para hindi na ako tatayo-tayo. The chicken, masarap pa siyang chicken daddy. Ay, wow. Yan. Sa kumbero pa. Ha? May puzzle ka na. Give her the one animal. Oh, animal. What animal? May animals. No, enough na. Here, what's this? Ay, aram niya ini. What's this? What's this? Aram mo yan. What's that? What's that? Aram niya Sa akin yun. yun hindi, mama. Sa akin yun. Siguro. Sa akin. Yung nakabutang mo. Yeah. Candice. Binigyan sila ng laruan para... Pinahiram muna kami ng laro. This is for you. Pinahiram pala, pinahiram. Surprise! Only borrow from Candice. Para hindi maglaro si Isabel tapos si Jigjig dyan sa baba. Ipaparahiling niya kaya itong waitress na to. Ipaparahiling ining duwadik. Dessert naman. Last na to sa akin. Ikaw ko pa ng dessert? Gusto ko pa sana mag another round. Kaya lang. Solve yung mga kinain namin. Kulang pa, babalik pa sana. Kaya nakakahiya na. Solve. Pero masarap lahat. No? Lahat masarap po lang tapon talaga. Sige po, washroom. Pag men. Busog oh. Ayos. Magbayad ka na, ma'am? Ay, oo, sakto lang. 1 hour 10 minutes. Oh. Ay, iyo. Mga souvenir. Ito mga jam. Ito masarap to sa salad. Itong dressing lang to. Gusto ko to. So yan, maputi kasi kagabi ano, ulan ng ulan kaya ngayon ito ang problema dito sa Berry Barn eh. Ang parking nyo palagi maputik pagkatapos ng ulan. Yan. Pero maganda. Maganda. Doon tayo pa sa likod. Halika pa. Halika. Po, masunod dyan. Idea. Itong maganda tong lugar na to dito sa may parting to. Kasi ito, pag nagpipicture kasama yung anong yan. Picturean ka pa, dyan ka pa. Dyan po. Yan. Ayos. Tapos yan, sa Saskatchewan River yan. Yung sa likod. Sila Joanna nandun pa sa loob. Masarap yung mga pagkain. Ano pa? Ayos. Solve na naman. Ayos, ayos. Yan. Siyempre, hindi pa palagpasin ang pag-picture-picture dito sa gilid ng Berry Barn. Maganda dito. Pag summer, ang daming bulaklak dito. Ayos. Yan, napakatahimik dito sa lugar na to. Kasi ngayon, Father's Day, hindi nauna na yung mga ano. Si Joanna kasi maaga nagpabook 5:30. Yan, kaya siguro mamayang dinner ang ano, ang mas maraming tao. Saka dumidilim dito sa Canada, mga 9:30 na. So ngayon alas 7:30 na. Yung araw nandyan pa rin. Napakaganda oh. Napakatahimik. Yan, maraming mga bumibisita rin. May duyan. Si Ate Jo, Tita Jo ni Igwaman. Sleeping si Isabel?
Uh-oh. Oh, Isabel. Yan, kami ay nagpapahinga na lang at tapos uwi na rin. Picture na si mama. Oh, sige. Kasi si kuya umuwi na, may pasok kasi, sayang. Tapos si Helen umuwi na rin kasi si Jik. Yan. Oh, si mama. Sige ma. Oh, nagmoira yan kagabi. Yan.